araw mga soy, naisipan namin pumunta ng SM para makapag-relax. At dito nga kami dumiretso dito sa may Tom's World. Pagkatapos nga namin magpapalit ng token, nag-ikot-ikot muna kami para makapaghanap ng pwedeng laruin. Ito nga yung una namin nakita para maparami yung mga token namin. Kaso parang dito kami mauubos. Kaya lumipat na nga lang kami. Dito nga kami una naglaro dito sa may Basket Fortune. Shot yun. Token lang. Gaya lamin, ticket lamin. Kami galit ang daan pala. Nasayami pa mo, balami sa amin, ka-jackpot na kami. Kitang mga tama kayarong gano'n. Tabubo. Yun naman, pinaglaro muna namin si Audrey. Mix exclusive. Galing naman magpiano, puro zero. At ngayon naman, dito naman namin pinaglaro si Audrey. Let it go? Let it go yung gusto niya makuha ang premyo kaya nag-round 2 pa siya. At natapos na nga siya, hindi niya nakuha yung required na ticket kaya pinapili na lang ng ibang laruan. Kaso, ang gusto niya talaga ay let it go, si Elsa. At ngayon naman, naganap ulit kami ng ibang lalaruan. At dito nga kami napunta. Medyo mahirap laruin yun, kaya lumipat ulit kami. At ito na naman yung nakita namin, mukhang makakarami kaming ticket dito. Yung reaction bala, may ka-jackpot yun. Garita ko na pala bibiyaninis. Ano yung nakabine? Kat ma-shoot siya ka rin, gaya nga rin. Tang bonus. Bonus ay jackpot. Tawa niya mo. Siya ka naman. Wala pa
May kami ni Kuya dati, oh. Ten? Nalilwa lang. Kuya. Ay, meron. Yan ang sarap. Sana ko din. Ano yung vibe? Food? Ten. Gana mo? Ganda na. Mega! Ay, imposible yan kasi gatang tayo, Bene. Alam. Ayun! Kita na sanang free ball, 2 balls. At dito nga ay nakarami na kami ng ticket. Ngayon naman magde-deposit na kami. Ano yan, may pura? Hello, Kitty. Plastic na ba? Wow! Yun naman, nagpunta kami ng Mega World. Dito namin nakita ang mga sangre. May McDo la parang sangre, mga soy. O yan naman ni Imaw. Nag-resign niya kasi McDo niya, pelitanan eh. Sa lahat ng nagpipicture, don't forget to use our official hashtag. So when you upload your videos or photos on social media accounts, so use hashtag. Ngayon naman, titignan natin sila sa loob. Ang mga lamakdo rin sangre, mga soy. Pwede kita, ganyan. Thank you na ba po? Babago si Ruby. Daddy, ito na si Sabi mo kapuso, good day. Alright, kumusta po kayo? Mabuti. Ang ganda ng sinabi today. Sa mga hindi. Ano pa nga? Okay, so we're happy about it. Okay, so how about others? Kumusta po tayo? Kailangan yan ako. Hindi ba in-open or mag-open na sila? Make yourself visible to the camera. Lalabas na sila! Yan! Yan! Now, ito. Ito ay Eve. Paano? Bomb. Love ko to, yan. Wow. Abisala Esma.
Bye! Bye! Muntik na tayo magsabay-sabay. One more chance. One, two, Hello mo sila, hello. Three. Hello. Hello mo sila. Hello. Wow, nice. Are the other publishers? Ore na rin mga sangre, mga soilinwal na lo. So let's have a photo first. Hello, idol. Hello po. Hello po. Okay na po siya. Sige, siya na po. The Secto Encantadix. Alright. And now, the moment has arrived. Let's start this magical day together with our ribbon cutting ceremony. McDonald's Field Marketing Manager, Miss Lani Adante. McDonald's drive-thru and the Veneracion. McDonald's Assistant Vice President Lead for Regional Restaurant Operations South, Miss Joanna Mendoza. And CGBI Managing Director, Mr. Eugene Redocindo. Also with us tonight to celebrate this wonderful experience, Sangre Lira Mikey Quintos. Abisala Ashma, and Sangre Adamos himself, Mr. Kelvin Miranda. Everyone, we want to hear you. Let's count down together in 3, 2, 1. Let's open the portal to Encantadia Asnamon Voya Nazar. May I have your hands, please? Palakpakan naman. Wow, what a wonderful experience indeed. Congratulations everyone who made Encantadia Chronicle Sangre and McDonald's collaboration success. It is indeed my honor and privilege po. Maraming salamat for inviting me to host this kind of event. And yes, this is a breakthrough event. Wow. And in collaboration of Encantadia Sangre, Encantadia Chronicles Sangre and McDonald's Philippines drive-through.
Okay, we're gonna mention, okay, we're gonna say Ekore Eve, okay? 1, 2, 3. Ekore Eve! Ekore Eve! Alright, Ekore Eve meaning love koto! Again, may I invite everyone to enter. Hold on. Okay, excuse me everyone, hold on. Okay, may I invite everyone. Okay, sa ating Uy, mag-start ako thank you all so much. Invite everyone sa ating drive-thru McDonald's drive-thru. Hindi nasira air ko. Gulo na rin tao. Maro, naplandit. Sira na yung gata dyan. Tara, tata mo muna. Sumura mo muna ito. Mahulog ka. Mahulog yan. 1, 2. Yan eh. 1, 2. 1, 2. Yan. Tar. 1, 2. Smile. 3, smile. 3.
Kaya kabila. Kabila. Makaikim video yung kabusita nyo. Okay, 1, 2. Santing pala kaya niya, ano? Okay. 1, 2. Lagi, ini bando. Ito mo sala. Ito. No, escape. Basta ang escape. Siya, ano? Okay yung dan. Muntakan dan. Siya. General. Magkano? Lisa naman. Delivery of flowers. Ano naman ganito ba? Sumbahan. Sa magsumba. Kaya. Wala, madalom-dum yun. Against the light yun. Tanang babo. Thank you. Yan. Tama. Medyo tapakin. Sumbahan dito. Wow. Okay, picturean daw kayo. Ria. Ria. 1, 2. Smile, Gandri. Yan. Okay. Ah. 3. Idami ba? Yan. 1, 2. Tingin kita camera. Oh, yan. Ay, sige ma'am. Kahit ganito na lang po ma'am. Yan, dito na lang pupundukan mo. Okay. One, two, three. Tapos isang landscape. Oh. Then food park. Food park. McDonald's, Mega World. Bye-bye. Uwi ka na, Dri. Uwi na tayo. Nakdo mo na. Antayin mo kami. Dre! Buti Buto mga buyag yung ilog yan, no? Dila-dila mo kami mga kanyan. Ay! Susunod naman po.
nilang mag-photoshoot rin yan. Wait lang! Ate, pa-shoutout lang po. Di sandala, papunta na kami. Oo na. Nilurot na pa si Bayon eh. Sa tutumas na naman. Ay, isang kaya pa, isang kaya. At least kang kahit.